Magluluto lang ako ng lunch. So, ito yung lunch ko. Bigay ito ng friend ko na dito sa UK. Tapos, ipa-fry mo lang siya. Ang bangus. At yan yung bangus. So, meron akong, patayin ko muna to. Yan yung bangus. Tapos, naglagay din ako ng pork ham na galing sa lata. Yan yun aking lunch. At saka with rice. Meron akong ulam na pork ham na piniprito ko. Ayan. At saka meron din akong bangus na pinapakita ko sa bago ako magmukbang na binigay sa akin ng aking friends. Meron akong inumin na Coke. Kain tayo. This garlic mayo, my favorite. Kain tayo, guys. Tanghali na dito, kaya lunch na tayo, lunch. Ang tagal kong hindi talagang nag-sit down dito sa loob ng bahay magmukbang. Kasi doon ako sa labas ng bahay, di ba? Ano yung sa labas ng bahay, doon sa garden? Ang sarap nito. Kakaligo ko lang. Usually, hini-hair dry ko yung buhok ko. Pero, hinayaan ko na lang. Spicy siya. Yung bangus. Kasi spicy yung bangus. Nagko-complement siya sa dito sa pork ham. Sarap siya. Nagplano sana ako magluto ako ng adobo. Wala akong tuyo. So, gaya tuyo natin. Wala ako. Napaka-refreshing.
Favorite ko yung ano, yung garlic mayo na ano, na, ano naman tawag niyan? Sasawan. Masarap siya. Itong bangus na may, ano, yung breaded na bangus, masarap siya. Mm-mm. Mm. Plano sana namin mag-order ng pizza ng Domino's. Tapos, sabi ko sa asawa ko, may pork ham at saka bangus, gusto ko kainin. Kaya, nagtinapay na lang siya. Nadinig ninyo. Dito siya sa likod. Right? Ahang lang. Pero masarap. Dati, pag kumakain ako ng bangus, inuuna ko yung yung taba. Sarap nun. Tapos sinigang, no? Yan ako. Tinignan naman yung flight ko para sa next year. Gusto namin umuwi. Kung makauwi kami sa next year. Hindi pa talaga sure eh. Kasi, alam niyo na sa pangyayari. Kaya,
Patient lang tayo. Busog na ako. Ano ba? Solve na ang aking tanghalian. Baka mamaya hindi na ako maghahapunan kasi mag-snack na lang ako. Kasi ano na yan, ang oras na ba? 2:00 na. So, breakfast, lunch, dinner. Ito na lahat. Tapos mag-snack na lang ako mamaya. Or iinom lang ng kape. Okay. Thank you guys for watching and I will see you next time sa aking video. Thank you. Bye!